Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Kathy G. This love letter is from Samara. Dear Kathy G, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng solid na tagapakinig ng inyong istasyon, lalo na po ng inyong programa. Tawagin niyo na lamang po akong Samara. I'm 28 years old from Caloocan. Meron akong isang matalik na kaibigan na halos kasabay ko na pong lumaki. Siya si Mara. Magkapitbahay kami mula pagkabata, Miss Kathy. Magkasama na kami sa halos lahat ng bagay. Magkasama kaming naglalaro, nag-aaral, tumatawa, umiiyak at nangangarap. Para kaming magkapatid na hindi mapaghiwalay. Habang lumalaki kami, unti-unting lumalawak ang paligid na ginagalawan namin. Nung high school, kitang-kita ko kung paano siya kiligin at kung paano kumikislap ang mga mata niya kapag may gusto siyang lalaki. Pero ako, iba. Kapag tinatanong ako kung sino ang crush ko, kung sino ang gusto ko, wala akong maisagot, Miss Kathy. Hindi ko maintindihan kung bakit wala akong maramdaman sa kahit sinong lalaki. Madalas kong itanong sa sarili ko kung may mali ba sa akin o kung bakit parang iba ako sa karamihan. Mas lalo akong nalito nang mapansin kong tuwing may lalaking lumalapit kay Mara, may kakaibang kirot akong nararamdaman. Gusto ko kasing ako lang dapat ang close niya or pagiging protective bilang matalik na kaibigan. Ayoko kasi na makikita ko siyang masasaktan ulit, Kathy G. Minsan nagsiselos ako. Naiinis ako kapag may nagpapatawa sa kanya. Naiinis ako kapag nakikita ko siyang kinikilig sa iba. Gusto ko ako lagi ang kasama niya. Gusto ko ako lagi ang una niyang tinatakbuhan. Hanggang dumating ang gabi ng graduation ball namin, Kathy G. Habang nakatayo ako sa isang sulok sa gym, nakita ko si Mara na sumasayaw kasama ang isang lalaki. Nakangiti siya, masaya, at tila walang ibang iniisip sa mundo kundi ang sandaling yon. Doon ko naramdaman ang sakit na hindi ko maipaliwanag. Pag-uwi namin, natulog kami sa bahay, gaya ng madalas naming ginagawa noon. Mabilis siyang nakatulog dahil sa pagod, pero ako, gising pa rin. Tahimik ko siyang minamasdan, Kathy G. At habang nakatingin sa kanya, bigla na lang naging malinaw ang lahat ng tanong ng ilang taon kong kinikimkim. Doon ko naunawaan kung bakit wala akong interes sa mga lalaki. Doon ko rin naintindihan kung bakit napakasakit para sa akin na makita siyang masaya kasama ang iba. Mahal ko si Mara, Miss Kathy. Hindi bilang kapatid, hindi bilang matalik na kaibigan, kundi bilang isang babaeng matagal nang nagmamay-ari ng puso ko. At kasabay ng pag-amin ko sa sarili ko, tumulo rin ang luha ko ng gabing yon. Dahil alam kong para sa kanya, best friend lang ako. Napakasakit palang matuklasan kung sino ka talaga sa pamagitan ng taong alam mong hindi kailanman magiging sayo. Akala ko kapag nagkahiwalay kami ng pangalan o ng paaralan at nagkaroon ng kanya-kanyang buhay, kusang mawawala ang nararamdaman ko. Pero mali ba tong magkagusto ako sa best friend ko? Mali bang same gender ako nagkagusto, Kathy G? Katulad pa rin ng dati. Hanggang ngayon ako pa rin ang una niyang tinatawagan kapag nasasaktan siya sa pag-ibig. Ako pa rin ang nakikinig sa mga kwento niya tungkol sa mga lalaking nagugustuhan niya. At ako ang taong laging nasa tabi niya kapag kailangan niya ng masasandalan. Maraming beses ko nang naisip na umamin, Kathy G. Maraming beses ko nang gustong sabihin ang totoo. Pero natatakot ako. Natatakot akong masira ang pagkakaibigang binuo namin sa loob ng napakaraming taon. Natatakot akong dumating ang araw na umiwas siya sa akin dahil sa pag-amin. Kaya mas pinili ko na lang itago ang nararamdaman ko. Masaya na ako kapag kasama ko siya
At para sa akin, okay na ako doon. Pinili kong mahalin siya mula sa malayo. At kahit masakit, mas gugustuhin ko na lang maging bahagi ng buhay niya bilang matalik na kaibigan kaysa tuluyang siyang mawala sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung tama ba ang ginagawa ko. Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin ng totoo or manatiling tahimik habang buhay. Kathy, 5 taon ko nang tinatago itong nararamdaman ko sa kanya. Mahal ko si Mara. At sa ngayon, sapat na munang makita siyang masaya kahit hindi ako ang dahilan ng kanyang mga ngiti. Hanggang dito na lamang po. At maraming salamat sa pagbasa ng aking kwento. God bless you all, especially your program, Kathy G. Lubos na gumagalang at nagmamahal ng sobra-sobra. At forever sa puso ko, si Mara. Ako po, si Samara. Love Me, Kathy G.